Tayo'y nagkakatipon sa ngalan ng banal na Santatlo at ating tawagin, purihin ang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyong. Halina't magpurit magpasalamat sa Diyos na ating Panginoon na nagbigay ng kanyang sarili upang tayo'y maligtas, ibinigay para sa ating kapakanan. Sa ating pagdiriwang upang tayo'y magiging karapat-dapat sa pagdiriwang na ito, hilingin natin ang awa at pagpapatawad ng mahabaging Diyos. At ating dasalin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay napayapaan. Pinupuri ka at ipinagdarahan, sinasamba ka. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong pagsusugo sa salitang Diyos na totoo at maasahan, at sa pagbibigay mong ng Espiritong nagpapabanal sa sanlibutan, ipinahayag ang iyong kahiwagaang dakila sa sangkatauhan. Sa pananampalatayang amin ngayong ipinagdiriwang, ipagkaloob mong aming maidangal ang tatlong persona sa walang hanggang kadakilaan
at aming sambahing lubusan ang iyong iisang pagka-Diyos sa mahal na kapangyarihan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, tumapyas si Moises ng dalawang bato at dinala kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Ang Panginoon ay bumaba sa ulap, lumagay sa tabi ni Moises at binanggit ang kanyang pangalan, Panginoon. Ang Panginoon ay nagdaan sa harapan ni Moises. Sinabi niya, Akong Panginoon ay mapagmahal at maawain. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Nanikluhod si Moises at sumamba sa Panginoon. Sinabi niya, Kung talagang kinalulugdan ninyo ako, isinasamo kong samahan ninyo kami kahit na matigas ang ulo ng lahing ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Ito ang salita ng Diyos. Marihin at ipagdangan ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangan ang Diyos magpakailanman. At ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. Karapat-dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan. Nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubhang karapat-dapat kang awitan at takilain magpakailanman. Purihin at ipadangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipadangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na kaluklok sa maringal mong trono. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman.
puri at ipagdanga ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan, karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipadangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipadangal ang Diyos magpakailanman. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sikapin ninyong maging ganap at sundin ninyo ang mga payo ko. Magkaisa kayo at mamuhay ng payapa. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Kinukumusta kayo ng lahat ng mga kapatid sa simbahan. Naway sumainyo inyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo. Ito ang salita ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo ng mga sumasabay kasama namin sa pagsamba sa pamamagitan nitong live streaming. Hanggang kahapon, umaasa akong may mag-volunteer para magmisa ngayon umaga, mamumuno sa pagdiriwang, hanggang gabi wala pa rin, kaya ako ngayon ang namuno.
Sa hanay ng mga kaparian, pagdating nitong linggo ng banal na Santatlo, ay kung pwedeng iwasan ng maghumili, iiwasan. Dahil tinagurian itong linggo, sabi nga nila ng Holy Trinity Sunday as the preacher's nightmare. Kaya kung pwedeng umiwas, pwedeng iiwasan ng para maghumilya. Siguro, maunawahan natin, it is understandable, na pag-aatubili natin ng karamihan na sa paghumili dahil sa lalim at lawak ika nga ng paksa ng hiwaga ng banal na Santatlo. Ayon sa katesismo ng ating simbahan, Katolika, ang banal na Santatlo o Santissima Trinidad o Holy Trinity ay ang central mystery of our faith. Ang pinakasentro ng hiwaga ika nga ng ating pananampalataya. Minsan sinabi ni John Wesley, ang reformer ng Church of England, yung leader ng revival movement na Methodism, ang nagsabi, "Bring me a worm that can comprehend a man, a person. Then I will show you a man, a person that can comprehend the triune God." Parang sinasabi, yung uod, hindi kayang intindihin ng tao, pero kaya ganun din, kahirap intindihin ng tao siguro ang banal na Santatlo. Sa harap ng hiwagang ito, makikita natin ang dalawang pananaw at attitudes, ika nga. Una, ang banal na Santatlo ay hiwaga, ay misteryo. Sa katunayan, sabi nga natin, ito yung pangunahing at pinaka-sentro ng misteryo, hiwaga ng Kristiyano. At dahil ito'y misteryo, hindi naintindihan, bakit ka pa magpapakahirap? Kagaya ng sinabi ng isang kapwa pare, minsan daw piyesta ng ganito, hindi niya alam kung anong sasabihin niya. Sabi, ang banal na Santatlo, dakilang misteryo ng Diyos. Misteryo, hindi natin naintindihan. End of my homily. Gagawin ko rin sana ngayon, pero sabi nga nila, do not call a reality a mystery too soon. No? Yung pangalawang pananaw or attitude towards mystery, ay totoo nga na ito'y hiwaga, ito'y misteryo, na dilubusang maintindihan. Pero mayroon din tayong masasabing kahit papano makabuluhan tungkol sa hiwagang ito ng banal na Santatlo. May masasabi tayo ang tao tungkol dito dahil ang Diyos mismo ang nagpahiwatig ng kanyang sarili o yung tinatawag nating the divine revelation. God revealed Himself. So we can say something meaningful, truthful about God also because of this. Nung dekada 90, lumabas ng isang libro tungkol sa banal na Santatlo na sinulat ng isang American theologian by the name of Catherine Maury Lacuna, no? Na ang pamagat ay God for us, the Trinity and Christian life. Ilang bagay na nagustuhan ko dito sa pamamaraan ng pagtalakay sa Catherine Lacuna tungkol sa banal na espiritu ay ito yung pag-uugnay niya, ipinakita niya yung halaga ng banal na Santatlo kaugnay ang buhay Kristiyano. Dahil sa nakaraang mga daang-daang taon
ang focus ng pagtatalakay ng banal na santatlo ay yung tinatawag nating the inner life of the Trinity. So parang yung sabi nga nila acrobatics, intellectual acrobatic yung banal na santatlo. Kaya yung mga mag-iisip o masyado nang specialize yung language, yung discussion, kaya yung ang nangyari parang wala nang itong kaugnayan sa buhay pang-araw-araw ng Kristiyano. Sabi nga ni ng tanyag na author si Karl Rahner, sa lahat ng mga treatises about the faith, Jesus Christ, salvation, etc., pag alisin mo itong bloke ng Blessed Trinity, walang mangyayari sa theology. Sabi nga niya. Ganun ka yung attitude. Kaya nga, ito siguro rin yung pinagmumulan ng takot ng mga mag-homily ngayong araw na ito dahil ito nga, masyado nang specialized itong language na ito. Malimit, umiikot na doon sa lengguahe, ika nga na napakahirap sundan. At salamat sa pagninilay din itong mga santo ito, kagaya ni San Agustin, San Atanasio at mga konsilyo na sinauna na naging mas maliwanag ika nga ng ating formulation ng ating pananampalataya sa banal na santatlo. Pero na sabi nga natin na iisang Diyos, tatlong persona, magkakaiba pero iisa sa pagka-Diyos, etc. Ang nangyari ito ay ika nga dahil dito ay lumayo sa usaping ng buhay Kristiyano. O alam natin na ito'y pangunahing misteryo ng pananampalataya pero hindi na nakikita yung ugnayan nito sa buhay ng Kristiyano. Kaya ang ginawa nitong author si Catherine Maury Lacuña ay ilapit at ilapat muli ang misteryo ng banal na santatlo sa buhay Kristiyano. Kaya sabi yung title nga niya, The Trinity and Christian Life. That indeed, God is for us. Ang makabuluhang masasabi natin tungkol sa Diyos ay nagsisimula sa kanyang pahayag tungkol sa kanyang sarili o ang divine revelation na matatagpuan natin lalong-lalo na sa banal na kasulatan. Sa pakikipag-ugnayan ng Diyos sa atin para sa ating kapakanan at kaligtasan ay binuksan niya rin ang hiwaga o misteryo ng kanyang sarili. Dahil dito, naintindihan natin kahit papaano kung sino ang ating Diyos. Napakagandang buod ang kung sino ang Diyos sa narinig nating ngayong umaga sa Ebanghelyo. God is love. God so loved the world that He has sent His only Son so that all who believe in Him may not perish but may have life. Unang-una, pinapakita dito na ang buod ng sino kung sino ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig. Para makita natin, dito pa lang makikita na natin ang katotohanan na ang Diyos ay hindi nag-iisa. There is plurality of persons in God. God, the Father, loves His Son. And He sent His Son into the world. And the love between the Father and the Son, as theologians would explicitate later on, is the Holy Spirit. Even just the concept of love, normally when we say we love, maybe we can love ourselves, no? But when we say love, it requires an object, the object of that love. So when we say God is love,
it presupposes already the idea that there is a receiver of that love, the Son. And that love between the Father and the Son, we believe, is the Holy Spirit. There is the plurality of persons in God. Yung pagmamahal ng Diyos na yan ay dumaloy sa sangkatauhan. Ang pagmamahal ng banal na Santatlo ay dadaloy sa sangkatauhan, sa paglikha, pero hindi nagtatapos doon. Makikita natin sa paglikha na doon ang Diyos na lumikha kasama ng kanyang salita at ng banal at ng Espiritu ng Diyos ay nandoon na. Gayun din sa pagliligtas na ginawa ng kanyang anak, si Jesucristo, makikita rin natin na nandun din ang Ama at ng Banal na Espiritu. At yung gawaing pagpapabanal ay hindi lamang gawa ng isa, kundi ang banal na Santatlo. So makikita natin na ang buhay natin ay ika ngay nagmula, dumaloy sa banal na Santatlo, itinaas sa pamamagitan ng pagmamahal at bisa ng kapangyarihan nitong pag-ibig na ito sa pagliligtas. At mas lalo pang itinataas sa pamamagitan ng buhay ng pagpapabanal. So we see here that the Blessed Trinity is indeed very much real part of our life. Ito yung thesis nga nitong author na ito na ang banal na Santatlo ay hindi malayo, nandito, ika nga, sinasabuhay natin, kasama natin. Kaya yung ating pagdiriwang, tignan na lang natin yung ating mga panalangin, pagdiriwang, walang panalangin na hindi ito'y dumadaloy o ika nga umiikot doon sa ugnayan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At tayo'y isinasalpak ika nga doon sa ugnayan ng Ama at ng Banal na Espiritu. Kaya yung liturhiya halimbawa ay sabi na gawa ng Banal na Santatlo. Liturgy is Opus Trinitatis, they would say. Or even mission is the work of the Trinity. Kaya makikita natin na ang pinagdiriwang natin after all na banal na Santatlo, kung mahirap man ipaliwanag, pero ito'y bahagi, ika nga, ng ating pananampalataya, ng ating pamumuhay bilang mga Kristiyano. Ano bang pwede nating matutunan maliban sa presensya ng banal na Espiritu sa ating buhay bilang mga Kristiyano? Unang-una, yung hiwaga ng banal na Santatlo ay ipinapamulat sa atin na sabi nga natin na ang Diyos ay komunidad, na ang Diyos ay sambayanan. There is plurality in God. There is no unicity, ika nga. Meaning, the richness of community, the richness of communion with other persons. Kung nung nakaraan, you define a person in isolation, now it is better understood, they say, that a person is understood better in relation with others. Person being in communion, as they would say. Ganun din siguro yung unang matututunan natin na to appreciate the beauty of community, of communion, of other persons, of plurality. Lalong-lalo na sa mundo natin ngayon,
yung the errors of racism, terrorism, na yung aking pananaw lang, yung aking kulay lang, period. Napaka monotonous naman, boring, ika nga. If our world is just white, black and white. And the Lord is showing us the reality, the beauty of plurality. Dito sa Christ the King, para sa mga hindi nakakaalam, yung kongregasyon ng SVD, we thank God for that plurality and the variety and communion. No? Dito lang sa community namin, ilang nationalities. We have Africans, we have Germans, Europeans. Dito lang sa Pilipinas, may mga Ilocano, may mga Bisaya, Bicolano, etc. And we realize that when we share, there is richness of experiences. Makikita natin na yung aking kakayahan at talento at gifts is just a small portion of that great gift of God. No? Kaya yung una siguro ay yung ating pagpapahalaga ng ating ng kapwa, ng iba, yung naiiba sa atin. Ito yung problema ng mga terorista at mga dictators. Akala nila yun sila lang. No? Yung kanilang pananaw ang tama lang. And this is dangerous, no? Anong basehan natin dito? Ito yung hiwaga misteryo ng Diyos mismo. God is community. As we celebrate today the mystery of the Blessed Trinity, we are reminded of the beauty of communion, of community, of relationship, that we do not have the monopoly of the truth, of the beautiful. In fact, the beauty is in the plurality. And what unites us all is when we see each other in the eyes of compassion and love, that we are able to appreciate and become one because we know and we respect each other out of love. Naway ang banal na santatlo na kasama natin sa pagdiriwang sa buhay nating Kristiyano ang magtuturo rin sa atin mabuhay kasama ng kapwa natin. Kaya ang tatanungin, naintindihan ba natin ng Kristiyano? Paano ba nating masasabi na naintindihan ng Kristiyano ang banal na santatlo? I think one of them is when we have learned to love, to respect, and to live in communion and community, I think that is a sign that we have understood the mystery of the Trinity. Maybe not intellectually, but in practice of Christian life. Amen. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, at kawalang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inililing. Manaog sa kinaroroan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal,
sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Labis ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, tumulog tayo sa Kanya upang pagkalooban tayong ng biyaya, ng mga biyayang ating hinihiling. Sa bawat panalangin nating itutugon, mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Ama, isugo mo nawa sa simbahan ang iyong espiritu upang sa pamamagitan ng kanyang biyaya ay lumago kami sa pag-ibig sa bawat isa. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Ama, isugo mo ang Espiritu Santo, ang paraklito sa mga pinuno ng simbahan at ng pamahalaan upang pamunuan ang iyong sambayanan ng may katapatan. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Ama, tulungan mo ang mga naliligaw ng landas, ang mga may sakit, ang mga nalulumbay, at ang lahat ng mga nagdurusa. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Banal na Espiritu, gabayan mo ang aming pamayanan sa pagkakaunawaan at pagkakaisa. Masalaminawa ang kapayapaang dulot mo sa araw-araw naming pamumuhay. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Ama ng lahat ng mga nabubuhay, makibahagi nawa sa iyong kaluwalhatian kasama ng Anak at ng Espiritu Santo ang lahat ng mga kapatid naming yumao. Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo kami. Ipanalangin at ipagpatuloy nating ipanalangin ang mga nasa mahirap na sitwasyon, mga may sakit dahil sa virus na ito, ang pandemic. Naway pagkaloob ng Panginoon ng grasya at tulong para maibsan ang mga pasakit at lunas na rin para sa virus na ito. Manalangin tayo. At ipanalangin din natin ang mga pansarili nating kahilingan. Manalangin tayo. Ang lahat ng ito'y hinihiling namin kay Kristong aming Panginoon. Paghahain ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Ama naming lumikha, gawin mong banal ang mga alay naming inihanda. Ngayong aming sinasamba at sinasambit ang ngalan mong dakila, at pakundangan sa mga alay na ngayoy nasa dambana, kami naway maging laging nakalaan sa iyong adhika. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan kaysa ng iyong anak at ng Espiritu Santo. Ikaw ay isang Diyos na pinapanginoon ng mga tao. Ang iyong anak at Espiritu'y di na iba sa pagka-Diyos mo. Anupat kahit tatlo'y isang Diyos na totoo. Ang kadakilaan mong ipinahihiwatig upang aming panaligan ay siya rin naming sinasampalatayanan tungkol sa iyong anak at Espiritong Banal. Bagamat may tanging pag-iral ang bawat isa, iisang Diyos pa rin ang aming sinasamba sa kapangyarihang taglay ay walang pagkakaiba. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niyang pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo ay bunitain, sarili ay hinain, bilang pagkait tinumik, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa at ni Honesto naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kawan mo't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, mga apostol at ng lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sabay-sabay tayo ngayong manalangin sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalamit ka, sambahin na ngalan, Ama sa amin ang hari. Sa lupa para ng salamin, bigyan mo kami ngayon ng aming kakan sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga kasala sa amin. At huwag mo kaming ipahin mulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iyadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo,
ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lang. Aking Hesus, nananalig akong ikaw ay mananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Iyakap kita na parang narito ka na sa akin at ipagkaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaan ako ay mawalay sa iyo. Amen. Thank you.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba ng may pananampalatayang lubusan sa tatlong persona na iisang Diyos lamang. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Makapangyarihan at pagmamahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang natasan na bumutuklas ng mga lunas at paraan upang hindi ko ang mga kalahanap nito. Patnubayan mo ang mga lumihal sa mga sakit upang ang kanilang pagkalinga ay matipan ng husay at nasakit. Itinastas namin ang mga nagdurusa at ang panawa nila ang mabuting kalusugan. Inapin mo rin na Birhen mapagpagaling sa may sakit, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, San Arnold at Jose. Bago ko igawad ang pagpapala, pagbabasbas, muli kong gusto kong magpasalamat muli sa inyo sa pagtangkilik ninyo sa ating live streaming at gayon din ang mga kapatid na nagbabahagi, kumakalinga sa amin dito sa seminary sa pamamagitan ng inyong mga donation, mga in-kinds, pagkain, lalong-lalo sa mga araw na ito. So, thank you sa ngalan ng pamunuan ng seminaryo at ng shrine. Salamat. At ipagpatuloy natin manalangin at tulungan ng bawat isa, lalong-lalo na sa panalangin. At muli, thank you sa inyong suporta sa shrine at sa seminaryo ng Christ the King. Magsitayo ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko kayo at hingin ang pagpapala ng Diyos. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapaghalagaan ang kanyang karunungan nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng kapanatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong magsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig
at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo at ang inyong mga mahal sa buhay ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan at pagmamahal ni Kristo. Salamat sa Diyos.